Hey guys! Welcome back to our YouTube channel. My name is Karen C. Valenzuela My name is Isabel Valenzuela. from Valenzuela Family. So ngayon po, nagbabalot po kami nito. So ito po mga pang ano po sa New Year. Yan. December 24 po. So birthday niya. So meron akong regalo sa kanya. Asan na? Ang gift mo. Yan. So ito po siya guys. So, Nabalat namin. yung pag-spray siya. So ito po yung gift ko sa kanya. Ayan. Yan. So anong gusto mo? Mauna? Yung blue o yung ganito? Yung blue mo na. Sige. Buksan mo na. So guys, bubuksan niya na. Habang nagbubukas siya niyan, Ito na lang pala ang green-green. Te! Te! Salit lang guys ha. So guys, habang nagbubukas siya niyan, magbabalik ko na. Pag mo sabihin prank to. Hindi. Siyempre may regalo din. Mayroon po ka sana daw. Yun. Kita mo yan. May napapansin na. Pagsayaw ka lang ng scotch tape eh. Gusto nga scotch tape kami dahil yan eh. Ay, di ma. Yes. Ay, mati. Gusto may electric fan. So maraming mga prank dyan. Dapat inuna mo yung blue. Dito sa kabila, oh. Oh, tingnan mo, may nakasulat, oh. May nakasulat, may nakalaan mo sa'yo, ma. Happy birthday, Ate Bel. Thank you. Ah, dito ka muna sa kabila. Kasi ang hirap buksan. Ang daming scotch. Yun. Pinahirapan ko talaga yan. May mga prank daw dito. Sabi ko na eh. Makakuha ka sa prank eh. Ano, nakakuha ka 5. Yan mo nun. May sulat pa siya. Nakalagay is, Happy birthday, Ate Bel. Stay happy and God bless. Happy birthday. Thank you. Ano ako sa kabila? Daming balot, no? Palibasa, hindi pa ako niyan pantay-pantay magbalot. Balot pa. Ang dami kong basura dito. Sa isang ano na to, ang daming basura. So guys, ang dami niyang balot. Aray ko. Pinaghirapan ko yung kagabi balutin. Nakala mo ba? Habang ka sa baba sila Uy, baka may malaglag dyang 5, ha? Ano na yung 5? At nakakapo ko pala. Tako na eh. Hindi na, malapit na yan ako. Kung nakirinig nyo rin guys, Maingay yan. mga ano yun. Si birthday niya, marami silang pinakapita. Yun, may 5 na. Ampo. May 50 dyan. Ano ba yun? 50. Yun na yung regalo ko sa'yo. Balot pa. Palat ka talaga? Malapit ka na dyan. 2 balot yan eh. Bakit? Minaasa. Isa prank! Sabi ko na prank eh.
yan. Ano to? Yung pinaasa nila ako. Meron pa yan. Dun sa Stay Happy and Humble, meron doon. May prank doon. Tignan mo, sa Stay Happy and Humble. Tignan mo. Meron pa dyan. Hoy! Baka masira dyan ha! Huwag mo sirain yan ha! May laman dyan. Baka masira mo. Dahan-dahan ka, baka masira may laman dyan. Wala naman eh. Dito sa Stay Happy and Humble, meron dyan. Ayan. Baka masira dyan, baka masira dyan, baka masira. Parang nga, may 50. Thank you. So guys, nalaman ka ba? Ha? So naka 60 pesos siya. May balot? Alam ko ba naman sa likod may nakalagay isa pang. Yung pala may pera. So may play money. Kala niya totoo? Sabi niya may 500 daw. Sabi ko, di naman ako nang magbibigay siya ng 500. At least may 50 ka na. Thank you. So bye-bye guys. Yun lang. So, May abangan nyo pa guys, mayroon pang yung video mamaya. Exchange gift at birthday para kay Ate Biel. So bye-bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos. Bye!